Yes, welcome mga boss. Meron tayong bagong helmet. Regalo ni Madam Yan. So, ayan, unbox natin ha. Naawa kasi siya sa akin kasi yung helmet ko. Tingnan nyo naman yung helmet ko. Ayan. Wala nang takip. Wala pa yung dito niya. Walang visor. So, nakonsensya, binilhan niya ako. Char. So, ayan. Hanap natin mga boss. See? Oh, nakapak pa. Nakabag. Ayan. Gille. Gille ba ito? Gille. So, tingnan natin yung mga freebies mga boss. Ayan siyang panyo. Ano ba ito panyo? Seamless wear. Unbox natin ito. Unpack natin. Check natin kung ano ito. No worries. Yan. Ito. Ano ito? Tube ata ito mga boss. Tube. Yes, tube. Lagay sa ano? Mukha. Tapos, meron tayo. Ba't dalawa yung visor? Ah, hindi. Ito yung sa ano? Helmet. Ulo. Ayan. Ayan. Tapos, ito yung visor nga. Free visor. So, ito yung presyo mga boss. Oh. Hindi pa tinanggal yung presyo. 3.5. So, ayan. Gille pen lock. Ano ito? Anti-scratch. Tapos, ito yung helmet natin. Gille, baka naman. So, ulit natin yung pack. Yan. So, dapat pipitin na natin yung ano, bag niya. So, yes. Ito. Gille. Ano ba model ito mga boss? Nakalagay yata. Natin dito ha. Yan o, yung model. Plain. 135 plain. So, yan. Parang matte black. So, ito pala pwede natin i-change. Nandito. So, ito pure black. Yan o, ganda mga boss. Natin ng ano. Natin natin dito. Para makita nyo ba? Yes, yan. Bagong helmet natin. Ganda mga boss. Thank you. So, syempre, remove sticker before use. Tingnan natin. Wow, reveal. Face reveal. Charms. Ayan, ganda oh. Yes! Dapat tayo namit. Tapos, buksan natin. Ayan. Ito yung loob niya mga boss. Against the light tayo eh. Ayan o. Ayan. Tapos, may ano pa ata ito eh. Double visor ito eh. Ayan o. Yes, twin shield system para ito. Ganyan natin to. Yes. Yan. So, ang ganda mga boss. Ang galing pumili ni Mrs. Oh? Motor is life. Yan. Yan. Yung up, down.
Tapos, parang meron pa sa loob mga boss. Ito na. Ito yung ano niya. So, yung size natin mga boss, ano to? XL, yan. XL. Tapos, may free pa siya, oh. XL. Ito pa, may free pa tayo, may free. Siyempre, user's manual. Paano gamitin. Tapos, key holder. Gille helmet. Tapos, free bags. Tapos, itong visor. Ito, pwede natin palitan tong visor. Ito, clear. Clear visor. Tapos may ano siya, instruction paano natin palitan. So, syempre, hindi muna natin palitan. Tapos ito, yung free niya na ano sa likod. Parang design to. Ito siya. Pwede natin palitan na black. Pwede palitan ito. So, ayan. Ganda talaga mga boss. Yes. Bagong helmet ni Juan. Tapos syempre, lipat natin yung camera natin. Yan. Yan, oh. Gille.